Diretso, diretso. Okay. Time to shine mo yung egg. Hindi kayo bida dyan. Sige, 20.9 kilometers ano. Ay. Agad talaran dyan. Ang may biluan. Relax lang. Ito lang ho. Oh. Lang, hagbang-hagbang lang kahit. Oh, bibiluhan mo. Alright! Nandito na naman po tayo sa Maliko. Kaman sa salitek, tsaka yung plugin sa tayo, kino, camera. Siya ako na! Good, go. Tumukod ka. Tumukod ka. Welcome to Ricky TV Vlog. Vlogag. Yung ating vlogger hindi na makapagsalita. Toy sa camera. Toy sa fans.
Kakasara may kinisang ka rin ito, kagkoy. Uy, rigubor. Solo, bigay, bidang saya. Sa dahil tarki agak masyadong patagay. Ayoko na! Ay, nakikita ko na ang libot mo. Si Kirby man. Kirby. Now. Posing! Posing! Paano agak ka-record Paano agak ka-record? Nalaibot mo lalangot. Cover. Kita wala raw nyari kuburado, sir.
Ibigay ko kon kaway. Kaki mo tuloy camera. Ore. Kenapa man? Kiri kau ikan. Ini lagi. Itim nih.
Sige, bilisan mo. Tayo kita dito. Hindi sabihin
Kikilaway lang ko rin ba? Kato, ilokal ko. Nagasangad mata niyo. Kan, akabuko sa ektara ya. Guwalta ni kano edit mo. Ni-edit mo tan do ara may. Masum-suma, yung ko ka gamon no ya. Yung ko katanoy. Yung ko ka. Paano taputon sa ulo mo video ano ni. Nani dalig go. Kaway kala kaway dalig sa bisikleta lang marahin nala. Parang gino. Di kami nakakar kina bisikleta na ikay akin ni. Nap. May kin. Ha? Bali-bala may natsampan tayo Marcos man. Ngaram uman eh. Marcos. Kaya nahirap ba? Bisikleta ah. Dahil Marcos kasi kada nginaram. Kini maulap di ba? Lalo na may mayong. Picture kayo. Unahan nila. Paupas. Ha? Di mo lang. Ay no Ken. O tunta na. Sa dumatuya balat, masanting dyan dala na si Poland Marcos, tayo dyan Marcos sa mga lugar na ano. Okay, timubag jaya mo ah. Timubag. Ang lansugan. Timubag. Putak-putang. Puro butor suprak lang dyan. Wala na may pasyaran dyan. Lampas siya viewpoint naman tani eh. Japanese ride. Singer ni man. Palupas mo, kaloob mo. Kaloob. Kami din mo, dalin mo na talo ng... Ay? Dal. Kaya kamantriyan nito ito. Ay, saka na doon sa agi. Turnyas na siya, ano kasama to? Kamantin ka, ay karubek ka ba? Saan ka kamantin ko? Kamantin. May sticker ya silang tanoy. Sticker ya tricycle ya silang ko. Glitters ko. Sticker. Sticker ay pag mo. Di ba wala may silang? May silang. Wala ka buman. Adidas sorry, Adidas. Bagay, dito kulot ko tayo man. Tabi siya. Bilang. Ilibin. Trisi. Matagay niya. Matagay niya. Kini, ay siguro ba 16 ah? 14 yun. Wah. Hindi ba tawala na to niya ini? Kini, singa na ba eh. Mas may nabasa pa na yan tayo. Sa may katutubo. Palay bilot akin to ah.
Gusto ka din ang kasakan. Dati mo may ganun ka. Ay siya, ano para? 44, traffic. 44 o kaya 46. Ha? Magala nga 34, alanganin lang ay 34 yun. Pero no GS, konta kasi no GS, siguro GS ay gawa ka. Gano'n ka naman, tiyagot lang tapula may andi ah. May andi naman ah. Gati naman man, medium piso mo ilalako na tatin. GS naman. Pero sarap na tagat 34 man. Unang kulamay kin na may sarap to ah. Sura niya ikin ko ah. Sura niya isya ko, saan kita ah. Pati yung lamay sakit to ah. Wala. Kating ko may katakit ko. Ay wala. Wala. Unang kelas iri sa akin ko lah. Itu kulaya ikirai. Itu kulaya istian. Paano lang ito ka? Extra. Extra kita ah. Bani salah ko antak may ko din alam. Lalu dia dulu. Sami. Ah. Sabagay mamura araw na ba? 32 ah. Ay doga, saliw mula yata isalawang pula. Laon tuya di kay salawang pula. Tawag ko may 500 daw tawag ko saliw. Sila bayar ano eh. Dami ay, 12. Ano? Aliwarap ko may camera to taroy. Recover. Pasapasawin natin siguro, puro Honda. Honda ah. Ay, kami ko ka, gawang kasapato, kilman eh. Suzuki. May ilang man dua sabi dyan kilama, may Colorado, may dyan Poland, Kino, may Pulse Demand. Ngalat ko na sapat ano ba? Hindi naman tan. Ya, patagi ago dyan, titadikin ni biru ni. May ago ni. Dia. Tingnan may wala naman silang pula. Araw ka sa may tempan, maulap na eh. Yan yun, mahirap to. Uupas na taroy.
bagyo, pagdala rin. Kuya. Mahirap yan, o, bagyong tampol yung tumbok. Paspag. Happy dati sa kilo dito tayo, kilo mo sticker mo? Sticker. Ay, sticker. Dapat ano yung sticker tan? Oy, May wallpaper. ano sticker tan? Kaya mo ko tayo, kaya kami gan. Hindi ito eh. Ito tan, at may pulat sa may dyan. Lababo ni. Ay, sticker. May dad tricycle. Hindi ka tayo ano ito. Hindi. Ang salat ang. May ito lang tan. May kin. Aman sari ba may sticker ya muta may walay siling-siling kami siya glitters. Di ba wala man ah? Bagay siya ba tani wala singa glitters so pintura to ikaw kay. Bagay to ba pwede siya. Wala glitters to di bagay. Ini ang bagyo na tuloy. May kiko, may primo. Unya may ang Marcos ari. Ang prino. Yung tanalay Pangasinan niya. Abay lang kita naman. Abay lang yun, may siya. Maraming kinso kimontra. Maraming katutubo. Utang! Ito, akhirnya saya pikir ya. Lihat ini pag nih. Ini sayang man, kater. Gato, nagar ka. Palo ah. Nya sok nya may diwad kin mat ko niya. Utso. Ay, Uy. Batak ah. Pinapatag nyo lang. Kita rin. Utso. 25.
Yan, palaray! Habulin mo! Bigyan namin yun. Ganiya. Okay, tago ito ah. Okay. Yes. Buong 14. 14 na ba? 15. Ano yan may 16, wala na yung may 21. Ito na lang yun. Hey! Wala na taray.
Ang gala-lala po yan, oh. Okay, lagi na lapit. Ulit. Nagkulap na ito papa. Nawa. Tang.
Wala, si Rubik! Diba?
Wala po.
Indukul ng kuyak, indukul to. Sanoy! Kuyak, indukul to. Kalis ko, indukul to. Kalis ko mana, indukul to. Ya, kako indukul to, tiba tiruan. Ihi! Kaya deh, pas lah. Kaya pas. Ah, dati eh. Pas na. Malusog. Yung pala sa rito kasi. Kalis ka ano yung idudukul to na magkiruan. Nawas na kabaw. Kamadalan eh, kamadalan. Oh, yung mo ka rito. Awawin to may apuyat eh. Tapalupas na taro eh. Tapalupas. Ano kaya luto? Atangke, yape. Ay. May pagpurwa, ito tagay. Ay, bali papapicture ano ba? Hindi, patagay di. Oh, merinda eh, merinda. Hihi. Oh, ini jalan itu. Jalan cantik dah okey. Balik ya. Masuk kolor ta? Balik kolor tu. Bal pun megang masuk ah. Di balik mana ya? Sama. Ini tigre. Ini tigre. Ya, nang putih dapat, no, ang putih ata na aamusan ah. Oh, dapat aamusan mo lang ang kundi hirot. Yung marlay yape. Ang tala, may palusot pa. Dala may kinamo, may faktor ba? Dala mo, jangan tutup kita balik sini, kita balik sini. Ay, may kita noy. Ay, may walang video. Ay, ano na ya? Ay, mani nga siya kal. Saan na kaya ay? Ah, muna yan eh. Oh, may palikon mo nga, may bituka.
mo ng piso tayo bang, 70 ah. Sikat tayo. 70 ang mga piso tayo bang sikat eh. 750. Eh, balik-balik. Eh, balik-balik pa picture dulu deh. Yaman na kini dan bibidyon to sing apa tagoy. Dia walang siguro, dua lah. Ayaw mana ini. Ay, nagkalam tatanay. Ay, gawitin ko video to ito ngay kaya na may gagawin kaya may singa mapalabat eh una-andar. Man gawitin ko yung video niya. Sikli para sa kina si camera ay. Malami gagawin ko isa ko. Kas! Timatik ya tirinta. Bali din ng jammer sila may balik ko. Bali. Ninungan mo mapa na singa may patagi ako. Di pantira pa marami natin. Dito pa sa lawet. Nababawi na. Pagi na eh, pagi na. Kare ni ayos ko ni wala kad bunag ng ano ni. Ayos may post. Kare makasiling ya liwa. Wala mo si Pana to si Kano ken. Man salita. Dan sinuna ya kitang-kita laspag na kanto taro.
Halika, paliko ka to. Gusto mo pa may tricycle mo no? Sa bato na. De shortcut, yata shortcut. Shortcut. Shortcut sih kamu labay. Di mo ko labat diwat kina paano wala sinarito mo na kina sinarito ba nga kanto. Tagoy ya tagoy. Ay. Ani. Kapu ba selfie stick na ikot? Adira ta pul ko. Adira ko ba selfie stick na rin. Ay babagat abay kaya bay gimbal. Adira ta pul guru. Ya sanggup ke arah lah. Tagtagay, tagtagay. Bilang mo na. Bilo. Bilo rin mo rin, bilo lang. It. Ginilan mo naman eh. Bukan.
bukod. Kagaya ko yan. Follow this way.
Sige, panangan. Kasali. Bagyo ka, may amili pa nga na.
Pinawata mo dyan ah. Pinawata mo gano'n, natagtagoy. Pero yan. Betul-betul tan.
maraya taroy. Do sila pa man. Sila tagtag ya. Ay, sa wakas. Wala tayo tangke. Wala ni. Ano nga? Ano ay? Ang kaninang ladya. Pero lampas ang tina mo ah. Ang sarap mag-bike. Ba't papuntang Baguio? Ini alay ni oh. Taray. Ini mulai kerja. Kerja. Ano laga? Kaya yan.
75 breeder, single na. Go, go, go! Trakta ka dyan, paupas. Ah, katangkas siya. Gana ramdaman may butol niya bagyo. Dasal mo, taray! Limang pasira. Ilang pasanda? Palugtan, atalaman. Tanlawan. Ini sura. Di daerah. One and a half. One and a half. Kailangan. Tanlawan taray. Kini tawali ka kintuan, tangki to. Ay kini may abong. Wala building to, aliwan na abo. Aliwan ni abo. Wala may abong to eh. Kini mo traffic ko eh. Tala. Thank you.
Taas ah. Sige. Uy, bilas ah. Tingnan dito.
Jack. Singgir lah. Sekarang mau tunggu. You have arrived. See you soon.
Anoy! Anoy! Nagawawi! Anoy! Wala ah. Ayun. Grabe, sapat tayo ya. Ikaw, naningumay din na lang tayo, hari. Nangyari tayong talaga, Welcome to Baguio, eh. Kaya natin di masamay kayo, may mas dyan, masamiri, singgir pa man. Alon, patagay ka nun ito dalan, di man tayo. Mas-shortcut. Alam tanong dalan tayo din, alam mo siya. Aling orang kulalabot. Paano to si Karari? Eh? Ay, wala raw ito eh. Pinlapat ya, utso lang pa ka na ya. Pinlapat, nananangan mo, malapo ka pa na, tagtagoy, pero no, ken, utso lang pa ya. Kinek, pinlapat. Kapatik kay 12 ano yun? 20.
Bila mas basta mapaparurot mo kinabat. Kung kalabat na isot. Aria Ascenso. Agatan patag kumabot ka din. Maliko. Maliko talaga yung nila tayo parang.
may bagyo yun. Yan ba? Mulai bagyo ay. Singoy ng bagyo na. Ang sarap mag-bike. Akyatin ang malikot. Sila may dwara. Sila may dwara. Alay ay. Nakakarating din tayo. Nakakarating. Kami nandun doon tayo, ya. Oh, araw-araw yan eh.
kaya kanta rin eh. Picture. Review it nih.
Diyan may timukod ka, Wek.
Timberlake. Ha? Hindi kaya may kaya, may magpakisaw. Okay. Kasagad sa ako na ayaw, katumay na ilang panak. Yung pwede wala ni Dwarab. Ang alak lang, ito naman, manuta naman. Ito utak lang. Ha? Eh, saan kasagad lang? Yung pwede wala ni Dwarab. Ito rin, ilang panak mo. Punta? Eh, wala ni Dwarab. Ulo kagawad kata ninyo rong kota, ulo ko ano. Kama kita tinunda tayo sawan. Pagi ada agak kan kalbula Damay atira si Kuya tayo, may nagpanawa tayo, nagpanawa tayo.
Rin na kanimo. Tinawatan na mo ah. Kawa di ba? Isang. Mana ay? Mana? Wala ayo kanimo. Ngalat dala mga letrino ayo. Singgir lamo may ken. Nawata. Basta. Ini. Nawata eh. Dalam ka mga letrino. Di sini. Di ba teman? Ketanja ni pinawakan ka. Dinay. Ay. Abot. Dala. Tani siya. Singgir laman eh. Singgir lah. Nanging wala. Ay, kasapatan niya. Mababig ko lang. Walang kasapatan.
lama mo ya, ek. Ewan eh. Ay, Santa Clara.